yung hamon ko. Bata pala, ang masama-sama ka lang yan. So, what's up mga Adre? Gambino pa din. So, yung derby mga Adre, no? Muntikan tayo dun mga Adre. One loss lang tayo dun. Yung loss pa naman namin mga Adre, yun yung expected namin na makakasilat talaga, no? So, nangyari dun mga Adre ganito. Sinasaputan na yung gagamba ng kalaban, no? Kaso pagbagsak dito, kasi medyo malaki yung kahan ng kalaban. Dali, maraming itong pinakano na sa kabila. So habang sinasaputan yung gagamba ng kalaban, nalaglag sila dito sa lapag, no? So hindi masaputan ng tuloy, tapos bumaliktad pa yung laban, nakakabawi yung kalaban. So yun naging longest fight siya. Pero ngayon mga Adji, pakita ko sa inyo yung mga pang-derby natin na nanalo. Ayun tumabla, kasi tatlo yun nandito. Tapos paglalabanin ko, no? Pakita ko muna sa inyo. So ito yung mga Adji, ito yung last fight natin, no? So timbang to ng 32. Tumimbang lang to ng 32, no? Ito yung tabla, last fight natin to, tumabla to. So siya ulit yung nakaunang kagat, no? Pero tumabla, iset. Tabla yan mga Adji. Medyo malakas din yung kalaban natin, ha? Yun lang masasabi ko mga Adji, malakas yung kalaban. Kasi gagamba niya, hindi basta-basta hindi basta-basta kayang patayin ng gagamba natin, no? Saka hindi tumatalon gagamba na. So yun na mga Adji. Ito nilapag ko na, no? So ito naman yung 29, timbang ng 29. So panalo yan, walang tama, no? Nagbalyahan lang sila. Ito naman yung 31. Ang laki ng kalaban nito. Kasi pa-diamond back na siya mga Adji. Tapos maiksi siya, hindi siya yung super na tulad nung iba nating gagamba na tulad nito, mahaba masyado. Ito kasi nagpataas siya ng 32. Pero ito yung mahaba, no? Yan. Ito naman 31 mga Adji. Pero hindi din to nahirapan, no? Binalya niya lang. So ang gagawin ko ngayon mga Adji, paglalabanin ko itong dalawa. Para mabigyan ko kayo ng magandang laban, no? Kasi sabi nyo, nabiting kayo sa derby. Kasi nga, wala tayong kasama doon mga Adji na mag-video. Saka nakakahiya, no? Kasi ang daming mga player doon. Nakisuyo lang kasi ako mga Adji. Pinabidyo yung isang fight lang, no? So ito yung tabla. So balik muna natin ito. And ito pala mga Adji, ito yung load na gamit natin. So meron pa tayong available na 6 ata o 5 na lang ang nasa Shopee, no? So ilalagay ko yung link sa description. So ito mga Adji, game natin, no? Bigyan ko kayo. Game. So nasa inyo na lang mga Adji kung dito kayo. Kung sa timbang mga Adji, ito lugi sa timbang to. Pero ewan ko lang ngayon kasi parehas ko naman sila pinakain na, no? So titimbang na siguro ng mga 31 to. Ngayon tong itim, 29 lang dati, no? 29.2. Ito 31.1. So medyo malaki yung diferensya nila. Ngayon siguro medyo magdidikit na to ng timbang. So pakita natin yung galaw nito para makita nyo, masunada kayo. So, yan siya. Yan yung galaw ng itim. Ito yung magandang laro kasi mga Adji, ito lang. Derby, no? Hindi ka malulugi dito kasi pinagmamatch nila yung timbang talaga. So ma-8 ka man sa kamay, medyo makahay yung gagamba mo. So gusto ko lang sa dulo. Saka pala sa Sabong International din, no? So dinala natin yung pangalan, muntik talaga mag-champion. So ito mga Adji, clip lang to. Yan, clip lang yan. So yan yung mga winidraw ko nitong isang linggo lang, no? Kasi 20 ano na ko ngayon baby, 22, 23. Within 5 days mga Adji, naka-withdraw ko ng 23k, 5k, 10k, 11k. So mga 49k mga Adji, no?
tama yung pagmamat ko. Mga 49 mga Aji, tama. 49k within the span of 5 days. So ito mga Aji, pakita natin. Kita. So tabi ko muna siya ng ganyan. And yung mga kalaban niya ay ito. Ito naman yung tigre. Ito grabe ito, binalya niya lang yung kalaban niya. Malakas na gagamba kasi. Medyo may kahana konti, no? So dito sa stick natin para makita natin yung galaw na naman. So also nadahin nyo. So ito mga Aji, laps na to ng conditioning nila mga Aji. Laps na to. So titignan natin kung nandun pa rin yung tapang nila. 2 days na nakalipas tapos nung derby, no? So, sana magbigay ng magandang laban to. Ang size nito mga Aji, TM size, no? Derby size, TM size, or small siguro, okay? Hindi talaga kaya. Malakas talaga tong tigre mga Aji sa balyahan, no? Malakas sa balyahan tong tigre. Hindi talaga. Maarya yung gagamba dito, no? Yung kalaban ng tigre, ganito din ginawa niya. Binalya-balya niya lang, no? Medyo malakas siya mga Aji. Iba yung piga ng tigre na to. Isa pa. Wala, hindi talaga. Okay. Kasi sa timbangan mga Aji, lamang talaga sa bigat din tong tigre talaga. Lamang ng 1 siguro or 2. Hindi kaya. Hindi kaya persahin. Try natin yung 32 kung kakayanin niya to. Kasi ito ang katimbang niya siguro. Yung 32 na makahatok. Medyo malakas talaga siya. Pero itong 32 kasi nagtabla to. So hindi ko alam kung malakas pa rin to, no? Yan yung 32. Ito yung 32 mga Aji. Mahaba-haba to. 8 yung tigre dito pero malakas talaga tong tigre. Iba to bumalya, no? Okay, game natin. 32 versus ito 8 Gs. 8 Gs mga Aji. Grabe talaga yung tigre. Hindi nila makaya. Visit ng tigre to. Lakas. 8 Gs na siya dyan mga Aji sa haba. Kasi super yan. Yung mahaba na yan mga Aji. Sige nga, kambak mo. Grabe talaga itong tigre na to. Ubusin yung pang-derby natin, no? Kahit itong 32 na ito mga Aji, hindi niya kinaya. Naunahan siya. Nabibig. Okay, subukan pa natin. Lamang lang isa. Isa. Fight. Grabe. Gusto ko mambak mga Aji pero hindi kaya. Last one. So, sasali ulit tayo doon derby, no? Next month ulit may derby na naman sila. Grabe. Tapang talaga. So, ganito yung magandang pang-derby mga Aji, no? Umaarya yung gagamba natin. Ibig sabihin, tumatalon sila, bumibigay sila, no? Hindi nila kaya yan. So, sa next na derby siguro mga Aji, lahat ng kukunin ko na gagamba. Tigre na ganito, abuhin. So, grabe. Yung 32. Pinatakbo yung 32, no? So, naunahan to sa bibig. Ito yung tumabla natin. Grabe. Wala pa yun. Grabe, oh. Hindi nyo buhayin. Run. Grabe. Tapang talaga yan. Yun, no? Maraming salamat pa rin sa panonood. And ako si Gagambino. Gusto ko lang kayo bigyan ng kasabihan na ano ba to? Masarap ang buhay mga Aji. So, enjoy nyo lang, no? Lalo pa kung bata pa kayo. Kung pamilyado na kayo, enjoy nyo yung time nyo sa family nyo. And katulad nung sabi ko mga Aji, magpapromise ako sa inyo na almost every week, or every week pala, tutulong tayo. So, ngayong weekend na naman, baka ganun na naman yung gagawin natin. Kasi nag-derby ako mga Aji, hindi ako nakalabas nitong weekend, no? So yun, swertihin lang yung mga taga dito sa amin. And kung kayo matimingan ko, so sana wag magtampo yung mga hindi ko rin mabigyan, no? Kasi siyempre, hindi naman lahat kaya natin bigyan mga Aji. May makita lang tayo sa daan or ganito.
Tapos may mga ibang tao na nakakita na medyo tagilid din sila sa sitwasyon nila. Na gusto nila sila din yung tulungan ko, pero hindi naman natin kaya tulungan lahat. And yun, basta swertihan lang mga adjust yung mapili ko. Yun lang. And God bless sa inyo lahat. Upload ko pa, mag-upload pa ako, no? Abangan nyo pala. May malaki akong gagambanan dito. Testing ko sa ibang gagamba and i-update ko sa gagambang Japan. So yun lang. Peace out.